Yo! What's up mga ka-human and people? Welcome back na naman sa Sakuyang YouTube channel! Sumunyan! Ano? Namiss din ako. Namiss din ang pagbabalik kang Team Human and People. Yun! Sumunyan ibaan nito kami, makarigos kami sa kanal. Sa kanal. Let's go! So, yan ang kaibaan ko. Yan! Ano, excited ka na magkarigos? Yes, sir. Ika? Yeah. Gi. Kung mahihilinin to yan guys, ang kinukuhanan kayo ng tubig sa pinaka-puon-puunan, dumang kami makarigos. Ano, Gina? Let's go! Gina! G! Let's go! Mas pagkapunta naman paano ang kakarigusan ta ano? Iyo. Ano? Iyo. Ayo ba ka? Mapun. Yeah. So, diyan kami makarigos kay Bangko. Yeah. Let's go. Kung mahililing dumalupit na karigusan mo, araw naman nila, tipid lang. Hashtag tipid. Let's go. Totoo lang. Pero mo sila magkarigusan na tamay nito. Ano masasabi mo? Masira? Iyo. Ano? Iyo, huwag kayo magpalit sa vlog ko. Papapagalitan! So, dito kami maliligo na naman. Kung nakikita nyo, kami lang yung tao kasi wala eh. Walang mga tao dito kasi pandemic. So, kung gusto nyo maligo dito, San Juan, Libanan, Camarines Sur Boulevard. Let's go! Uyong! Hey! Bro, ano? Ayaw mo? Oh! Yeah, mga kakanta. Nag-swimming do. Oh! Oh shit. Ang kwarta. Kaya dito. Kakanan niya. Vlogger yung gagot. Vlogger talaga ako. Yeah, camera siya yan. Sali mo na kayo dyan. Yeah, vlog ng mas. Yo. Ha? Yo, what's up guys? Pauwi na kami. Tapos na ang swimming. Kaya let's go. Marang pala ng siumay. May kurupyo guys. Let's go. Pagkatapos ng swimming namin, umuwi na kami. Pagka-uwi ko, ayun, nakita ko na ang dami ko palang labahan. Kaya, nilabahan ko muna siya at yung dalawa kong bagong cup. Tapos, ayun na, back to vlog na tayo. Sorry, I love you all. Yeah. So, welcome back na naman. So, tapos na kami mag-swimming. Kung nahiling dumalupit sa tikarigusan nga, bongganek. Mayong araw ka to sa ito, tasamuya lang ko kato. Do. So, na mapagupit ako, yun, dae. Kasi kung dae na, padangaton mo na ko. Charot. Bagay man garo sa kuya, garo na ko lolo. Lolo Syong.
Ano? Ah. Mayo nang nagbabantay sa imo. Yan na, tigibidyoan ko na iyo. Kasali ka sa vlog ko, hamag ka. Ano? Bi! Ha? Ano? Teka, mangirit. Ha? Teka, mangirit. Kaya. Oh, hilingan mo sa diri mo. Ano? Ah, hilingan mo.